Guys, so ngayon naman, yung pangalawa naman, yung pag-aaralan naman natin is all about naman sa pag-aaral. Alam nyo, sa panahon ngayon, napakadali ng mag-aral. Napaka-ganda na ng government natin. Diba? Kaysa dati na wala tayong tinatawag na scholar na ganyan, na sagot na ng CHED or ng DepEd. Actually nung dati, makaka-scholar, may scholar naman dati, pero dapat meron kang maintaining grades, 'di ba? Pag mababa yung grades mo, so matatanggal ka sa scholar. Unlike ngayon na dahil sa maganda naman ng gobyerno natin, hindi naman maganda talaga yung tulong nila sa atin, at nakita nyo naman yung mga ginagawa nilang batas, gumagawa sila ng batas na mga ganda. So malaking bagay yan para sa ating mga mahihirap. Kasi alam nyo nga, kung ako dati talaga nakapag-aral ako at umabot ako sa ganyan, siguro masarap talaga, as in. Kasi ako working student din ako before, and nag-aaral ako sa isang eskwelahan. Sa private ako pinapasok ng amo ko nung nag-college ako, and hindi pa complete yung units ko, it's only 18 units. So ang ginagawa, ano ko doon is pumapasok ako from 8 hanggang basta dapat sa umaga makakapagtrabaho ako, nagluluto, naglilinis, lahat. Yun yung trabaho ko doon sa amo ko. So dapat 8 nandun ka, bago magtanghalian nandun ka kasi magsasaing ka. And ang ginagawa ko, nagsasaing na lang ako, umuwi ako para lang magsaing kasi sa gabi may pasok din ako, 'di ba? Tapos yung sahod ko noon is 1,000. Doon ako pinag-aral sa private. Kasi yung dati, yung sa private, hawak mo yung oras mo, pipili ka lang kung ano yung oras ng pasok mo. So ang sahod ko noon is 1,000. Yung bayaran doon per sem nasa almost 12,000. Saan ko pupulutin yun? 1 year na ata yung 12,000 na yun eh. 1,000, paano mo pagkakasyahin yun? Magpapaserox ka pa kung wala kang libro. Hindi lang naman isang subject ang meron ka. Sa 18 units na yun, 6 subject yun. Kasi 3 per unit ata yun, per subject. So, paano mo pagkakasyahin yun? Diba? Yung 1,000, isa ngayon nga. Diba? Pag nabarhin ang 1,000, wala na. So, ang gagawin mo na lang ngayon, at least may mga privilege na yung gobyerno na binigay sa atin. Ang gawin mo, mag-aral ka ng mag-aral, kasi nandyan sila para handang tumulong para sa atin at para sa magiging kinabukasan natin. Kaya ngayon, yung mga millennials, yung mga mag-aaral, gawin nyo kung ano yung tama at makakabuti para sa future nyo. Okay? And alam nyo, hindi rin yan sa edad. Kung hindi ka nakapag-aral dati, kung kakayanin mo pa, mag-aral ka. Kasi yan ang susi sa kinabukasan natin. Okay? Although hindi ko naman din sinabi na yan talaga ang susi. Kasi minsan nga, yung iba nakapagtapos nga ng pag-aaral, pero yung nangyayari, tambay. Diba? Kadalasan maraming ganyan. Aminin man natin o hindi, pero yun yung nangyayari. Diba? So, depende rin yung sa diskarte mo sa buhay kung paano ka mabuhay. Pero itong sinasabi ko na to, iba pa rin yung nakapagtapos ka, iba pa rin yung may ipagmamayabang mo yung sarili mo. Okay? Iba pa rin yung makikita mo na meron kang diploma na nakasabit, meron na na-try mong makalakad sa entablado ng nakatoga. Okay? So, habang may pagkakataon, huwag niyong sayangin. Grab nyo na yung opportunity, mag-aral kasi yun ang susi para sa kinabukasan natin, at malaking bagay yan para sa atin. Okay? So sana may napulot kayong aral sa konting paalala ko sa inyo. Okay? So laging tatandaan na bawat panahon, oras, minuto na dumarating sa buhay natin ay napakahalaga. Kaya huwag nyo nasayangin yung oportunidad na kung anong meron tayo na ay binibigay ng gobyerno na wala namang bayad, at yun ay para sa ikabubuti ng nakakarami. Tayo po ay sumunod and mabuhay. Sana hindi na tumagal itong crisis sa bansa natin at maging sa buong mundo. Tayo po ay manalangin sa buong may kapal na tayo ay
iligtas niya sa anumang sakuna. Bye-bye.